Hi! Welcome sa isa na namang episode ng Unbox Minute. Ngayong episode, mag-unbox tayo ng hybrid smartwatch from Fossil. So, ito yung tinatawag na Commuter. Inspecting yung box, simpleng white box siya at meron siyang information sa bandang likod and clear cover naman yung sa harap. Tara, buksan na natin siya. Pagtanggal ng clear wrap, masisilip na natin ang itsura ng relo. Sa loob ng box, syempre yung ating watch at documentations like yung pamphlet para sa Fossil Q app. Importanteng ma-download ito para ma-setup ng maayos itong smartwatch. Meron din siyang product information booklet na medyo makapal since translated siya in multiple languages. Punta naman tayo sa watch mismo. Makikita natin na ang ganda ng watch na ito. Yung dial ay black and decente siya tingnan unlike ng plastic or rubber strap na common sa smartwatch. Medyo kakaiba rin yung pag-adjust ng strap. Interesting itong product na ito since ito yung first hybrid smartwatch na nireview natin dito sa Unbox Minute. Kaya huwag kalimutang i-hit ang like and subscribe buttons para sa deep dive review ng smartwatch na ito. Pwede mo nang i-pause ang video para basahin ang specs. Sana na-enjoy mo itong aming content at huwag kalimutang i-share ito with your friends. See you in the next videos.